balik Miss Jollibee para lunch. Dako kailan chicken burger din eh. Go back to Biro. So guys, nami karon sa Macau Tower Convention. Mura siya, may pagka-mall po. Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Going namin. Na naman may ticket. Gikan sa hotel. Down to 50. Ay, naog lang. 56 na. Gusto ko i-video. Pwede rin. 61. 61. Ang kugmo. Pagdan sila ng gawas. Mas pagdan sila ng gawas. Basta rin. Motivation. Magkaroon ko ang smart. Hindi, tunaw. Tunaw. Oh, gusto din ang glass ko. Ano ilang glass na muna ang babaw sa tower. Pero napa yung pinakababaw dito. Hili ang China. Dito ka, palit may kape. Naasilay ka ng murag laklak. Kape, kay ka. Ayun, bungee jumping niya. Pero mahal. Dito mahagbong ang bungee jump. Set up dito. What me until gabi kay para maka-time lapse. Tumone ang observation deck na. Background is the world's tallest towers daw. So man na guys, ang among adventure daw sa tower nga naghuwat ra ipanggutom nami. Mangaon sa Hong Kong market, murag ina na. Hore. Hore. Tara, basta, tara. Street bro. Ito ay kanay. So guys, going mi sa Hong Kong night market. Dito mi mag-dinner. Dali-dali lang mi kay 9 ang ihang closing. Street foods din siya diri sa Macau. Try na mi tilaw di na mi magsig Jollibee. Sige.
ra jud kayo kay like nara dito ang market test. Dire na. Among in. So mga sa mi guys and good night. Kana ra dito. Hep hep. Wala ka. Hep hep. Hep, hep. Hep hep. Hep, hep. Ano? Ako yung sulti ana ra ka mic.